Gagi pare, like super legit and all. Nariribong na ako dahil road to 100k na tayo sa TikTok. And 100,000 na tayo sa Facebook, like super legit and all. And maraming salamat. From the bottom of our heart, maraming salamat from Konyo Bicolano dahil patuloy ninyong sinusuportahan, like tinataon ninyo yung legit na suporta, like tagas na suporta ninyo sa Konyo Bicolano and all. Maraming salamat sa gabos na mga nagdadala ng mga videos natin. And you know, 100,000 for you, it's just a number. But for me, for us, it really means a lot because 100,000 mark means tinatangkilik ninyo yung mga ganitong klaseng contents, wholesome contents na pwede naman tayong mag-joke without even nakakakulog sa ibang tao, or pwede naman tayong magpangirit without even joking, like mga green jokes and all. And maraming salamat because 100,000 is also a reflection kung gaano ninyo kapadangat ang mga local content creators. And this milestone means a lot sa amin dahil ang mga katulad naming local content creators ay kaya ring makipagsabayan sa ibang mga content creators na pinapadaba ninyo and all. And maraming salamat for the continuous support sa mga saradit na content creators katulad ko and all, like super legit and all. Our heart is so ugma, like super legit and all. Without your support, hindi namin mai-hit yung 100,000 na to. Without your support, hindi tayo ma-recognize sa national platforms. And maraming salamat sa gabos ng nanay, tatay, lolo, lola, mga aki, babae, or members ka man ng LGBTQIA community. Maraming salamat for always supporting Konyo Bicolano. We promise that we will make social media a safe place for everyone. We will continue to fight for diversity because Konyo Bicolano is not just a representation of puro kaartehan and all. It's a representation of every single Bicolano and every single probinsyano sa Pilipinas na hindi lang nasusukat yung galing mo or hindi lang nasusukat yung pagiging Pilipino at pagiging Oragon mo sa tinatara mo, sa dila mo and all. Nasa daghan yan. Again, maraming salamat mga broskies. I'm so ugma right now and itong 100k na to, galing yun sa kanya and because of your support. Again, padangat ko kayo. Like super legit and all. Gagi pare. Ay, gagi pare.